Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So Lunes po mga boss, punta po tayo sa La Union. I-start na po tayo sa project natin doon sa Rosario, La Union mga boss. Yung project po natin. Ayan, shoutout kay Sir Umis Orbilio. Siya pa yung may-ari ng bahay na gagawin po natin. Okay, let's go. Dito na po tayo. So pasok po natin tong sasakyan. Rosario, La Union. First day po natin dito. Baba lang po tayo ng mga gamit. Ano? Pupunta natin mamaya sa loob. Salok po tayo ng tubig mga boss. May balon pa po rito pala mga boss dito sa La Union. So dito tayo magsasalok. Ayun si Paribal oh. Ayos ah. Balon. Itagantog di ko son. Umulikan tulad pa. Oh, umulikan tulatan. Oh, nagsigo. Lalim pa lang ako so. Lalim. Ang sinong banger? Kung taga-kasti na ipon siya, tanong ko ah. Ganda daw ba natin na alam? Sa taga-guyad, nabanog ako. Buko. Oh. Pang mabilis ang gayawati ka ako eh. Ano ba yan? Jake sa lawar di gusto? Iwan. Iya siya. Siya. Kunin mo dyan. Oh, hindi ko terapi na kadya sisiming ka. Ako, nag-inspector ka. Nag-inspector ka na. Tagag-isang baso ka. Tag-isang baso ka. Ito pala ang mayroon dito. Yung tubig. Madam mga nikan, tidalom. Huwag ka mo magkaroon ko sa kanong bekan. Iba pang permi ya? Oh, nice. Suti ko na. Suti ko na. Suti ko na. Haji na, ipo ko ni. Pamaganda dyan ano, hunag. Haji na, ipo ko dyan. Tignan mo ka doon sa ano, sa loob para makita mo. Lalim, nasa 24 feet yata to, sabi nila. Ang pala na dyan, pagpunta ito ka. Nakasisay. Kapapan? So dito naman sa labas, unlimited yung tubig. Ano? Galing sa irigasyon. Ano? Irigasyon natin ya? Oh, ag night swimming kito, rabbit to yan. Night swimming na talaga siya. Oh. Okay, wala lang. Oh. Agano kay titentyutan eh. Night swimming yung campfire kay tiga banda. Da. Mag night swimming kayo rito. Tapos doon yung tent campfire kayo dito. Tapos magano kayo ng net, baka may isda. So pinalawanag ko lang kay Paribal yung mangyayari dito sa bahay. Ayan no. Ayan yung ceiling. So may ano siya, may naka WPC po siya, tapos chandelier. So dalawang may dalawa po siyang nilagay na ano dito, ceiling fan, tapos isang chandelier sa gitna dito sa may gitna rito.
dito sa may living room. So yan po yung pinagawa ni sir. Kaya lang hindi ko na po na-render ito, yung video na itong ginawa nating bagong design. Pero halos pares lang naman yung ginawa kong video na 3D animation. So halos pares lang naman sila ng itsura. So hindi ko na po kasi trinity kasi nakailang edit na po tayo rito. Kung tutusin, nakailang edit na tayo. Kada magre-render kasi ako, umabot ng 7 oras pag nire-render ko yung video. Eh medyo alanganin na yung oras natin. Kaya i-print ko na lang. Picture na lang yung nire-render ko, hindi na video. So papakita ko rin dito mamaya yung 3D animation ng bahay natin mga boss. So naka-actual po siya dito sa project natin. Okay, so bago natin ipakita yung video mga boss, yung 3D animation, pakita ko muna yung loob ng bahay. Okay, so makikita nyo, medyo mababa lang yung ceiling natin. So ito yung pagpasok mo. May stairs dito, may hagdan po rito papunta sa second floor. So pag dumiretso ka rito at pagtingin mo dito sa kabila, andito yung dining, yung kitchen natin. So pag dumiretso ka naman, dito na pa yung living room natin. So ito pa yung living room natin na may high ceiling. So yan po yung ano natin mga boss, yung living room. Tapos pagtingin mo dito sa kanan, dining. So ayan po yung dining nila. So dun sa 3D animation natin, may pinto po rito ngayon. Binagbag po nila kasi meron po silang pinapagawa doon. So yun lang po na iba doon sa 3D animation natin. Hindi ko alam na babagbagin kasi nila ito. Kaya medyo na iba yung 3D animation natin. So dining, may kita nyo dyan yung mga design. Tapos dito sa kitchen. So dito sa kitchen ganun din. Kung ano yung design dito sa kitchen, ganun din yung design dito sa dining. So walang cube design, puro pin light po yung ilalagay natin dito. So countertop, tapos hanggang diyan po yun yung countertop. Tapos meron pang dito rep, tapos hanging cabinet, range hood, center island, tapos yung kisame natin dito. Tapos dito po yung pantry. So yun po yung naka-design dito, kahit yung ceiling lang yung project natin dito. I-design ko na rin pati yung kitchen nila. So makikita nyo, makikita nyo dun sa 3D animation. Kompleto na po tayo. Naka-tiles na nga rin po yung floor natin dun eh. Tapos may kitchen island na po tayo, center island, modular kitchen cabinet nakalagay na rin po doon. Pati dito sa dining, makikita nyo mayroon na ring dining set, tapos sofa set doon sa living, tapos yung mga accent sa wall. So inilagay na rin po natin, tapos napinturahan na rin yung bahay doon sa 3D animation natin. So yun ang ano niya. Tapos may mga ilaw na rin po tayong nilagay para doon sa ipopropose nating project, makita nila na magkaroon sila ng idea doon sa mga doon sa ipinopose natin project. Kahit ceiling lang yung ginawa natin, ginawa na po natin sila ng interior na libre, di ba? Tapos dito sa may hagdan, doon sa may 3D animation natin, gumawa po ako ng cabinet po dyan. So tinakpan ko po yan sa may hagdan. Tapos dito, pagtingin mo rito sa taas, so may wood accent po tayo rito na square. Yun po yung nilagay natin dito sa design dito sa may hagdan. So itong ginawa nating ceiling dito mga boss, ceiling design, karaniwan na meron tayong nilagay na wood accent. So yun po kasi yung mga uso ngayon, wood accent. Tapos pagdating mo dito, may center, meron po tayong center na dito na ilaw, kahit circular lang. Tapos dito sa may hallway, cube design po yan, diretso po yan hanggang doon. So sa gitna ng pinto na to, andun po yung cube design natin, diretso po yan hanggang doon. So tapos may pin light din po siya. Tapos pagdating natin dito, makikita mo dito sa may living room, so naka cube design siya. Tapos may WPC, pinalitan pala ni sir yung nilagay nating design dito. So pinahabol niya, sabi niya WPC na lang ilagay natin dyan, imbis na PVC.
Tapos dun sa gitna niya, ganun din, WPC na lang, imbes na gypsum board. So yun po yung ginawa natin dito sa, na-design dito sa may living room nila sir. So doon sa design na sinuggest niya, may isang chandelier dito sa gitna, tapos dalawang ceiling fan sa gilid. Tapos doon sa mga bintana, may ilalagyan ng kortina. So nag-ano tayo ng lagay ng kortina sa bintana, pati rin dito. So may kanal siya para doon sa bintana. Tapos dito naman, cove design siya na may floated panel pa rin po siya. Dito na PVC. Tapos yung dito sa 3D model po natin na ginawa, gumawa rin po ako ng TV console. So makikita nyo doon sa 3D animation mamaya. Tapos meron na rin ano dyan, sofa set para sa family room. Sa may ditong banda. Siyempre naka-tiles na rin po. Tapos may mga pintura na rin po yan. Tapos ilaw. So yun po yung dinesign natin dito sa bahay nito. Tapos dito sa mga kwarto, karaniwang cove design na po yung gagawin natin dito. Okay. Tapos sa CR, ano lang, maglagay lang po tayo ng kanal dyan. Tapos yun na po yung magiging design nya. So dito sabi ni sir, tayo daw magsusupply ng ilaw, tapos yung pintura tayo na rin daw maggagawa. So pag-usapan na lang namin ulit. Okay, so nakita nyo naman yung actual ng gagawin nating bahay. Ngayon ipapakita ko naman po yung 3D animation nya. So ayan, makikita nyo po dyan sa screen. Okay, nakita nyo naman yung 3D animation natin. So andito na lahat na ng gamit po natin, mga materyales. So PVC panel, gypsum board, pang masilya, pang kornisa, yung pang dikit ng kornisa. Tapos andito pa yung mga small item, suspension rod. Tapos dun sa mga ano, andito pala paribal yung mga ano, drill bit, mga pako andito. Screw andyan din. So kompleto na po tayo. Tapos yung mga paring andon. Tapos yung scaffolding, nagdala rin po tayo, nasa gilid po yun. Pinakita ko po nung nag-deliver po tayo rito. Ayan po yung mga paring natin. Giamax. Ayan. Giamax.
Yan ang pinakamatibay na paring mga boss. Tatak GMAX. Okay, kain na po tayo mga boss. Ayun, ano ba to? Yan, adobo. Adobo, siyempre may kanin. May tagpa. Huwag ka na ba doon kita? May tagpa yung ano, kaya yung ano natin. Bagong bago. May tagpa. Lumatan. Lumatan. Ay, basta tayo po sa Eh, thank you. Ay, bigay sila boss oh. Oh, alam nyo. Ayan. Ayan. laing. Oh, laing oh, sarap oh. Bigay ng laing. Laing na sa. Ha? Siguradong magaling yan. Laing yan eh. Laing. Patungan ba siya? O dyan may sanay. Atoy? Kain tayo mga boss. Okay, so tara na mga boss. So alam naman na ni Paribal yung mga gagawin dito sa bahay. So binilin ko naman na sa kanya. So siya po yung maghahawak ng project dito sa La Union. So dan naman tayo sa Villasis kila Ma'am Imelda Duque at kay Sir Dante Calamyong. Okay, so tara. Para pa sir. Palakpay. Tara. Okay, dito na po tayo sa Villasis. Update lang po na tayo mga boss. Update. Ay nako, nakasara. Gasiramat. Okay, silang karolan mga boss. Nagpa-harvest po sila kaya nag-stop po sila rito. Tapos na rin po doon sa taas mga boss. Nilagay ng fluted panel. Pinalitan na rin yung mga bintana. Okay. Pinapano niyo sir? Ha? Gusto niyang papantay. Pero sabi ko naman, masisira to. Yung gagawin na lang daw, patungan na lang to. Oh, patungan na lang. No. Oh. Kaya hindi ko pa patapos. Baklasing kulit. Ayan. So inalis namin yung ano sa may TV console dahil lalagyan pa ng fluted panel po yan. Parang ganito. Tapos ito malalagyan yan diretso hanggang doon. Kaya lang, ayan, hindi siya pantay. So papantayin pa po namin bago namin lagay yung dito para hindi halos mahalata. Pero dito, so diretso po yan malalagyan hanggang dito. Kaya lang dito hindi na natin may tatago yung pinto dahil nasa loob. Nasa loob yung ano niya. Yung pinto niya. So mas maganda sana ko yung hamba na nilagay dito. Yung single lang yung pwedeng pumantay dito, kaya lang ito nilagay dito, parang pwede ka pang magpintuan dito. May divider po siya, so mas maganda sana ko yung pinto natin nandito ang banda. So hindi naman natin pwedeng ilagay dito yung pinto na ito dahil meron ito. So mas maganda sana kung naka-design na pang single lang yung ano natin, wala nang ganitong partition, nakapantay yung pinto natin dito para hindi
mahalata yung ilalagay nating fluted panel. Yung fluted panel pag nilagay rito. Para hindi halatang may pintuan. Tapos dito, okay na. So, tapos naman na nila sir dito, nila ang Roland. Ayan. So, nakapag-test na sila. Kaya lang, medyo madumi nga lang kasi hindi nakapaglinis. Tapos dito dito sa labas, ito na pa yung CR. Tapos sa taas, doon pa yung dadaanan papunta doon sa roof deck. So punta tayo doon sa taas. So maraming pagpapagawa dito si sir. Ngayon, ang isa pang pinapano rito, pinturan itong kusina, tapos kitchen cabinet. So yan din po ang isang papaayos pa mula sir dito. Tapos punta nga tayo sa taas. Tapos dito walk-in closet. Kaya lang hintayin pa natin yung design na ilalagay. Tapos ito po yung taas ng CR na gagawing landing papunta doon sa roof deck. So pa yung taas niya. Tapos dito okay na rito. So natapos na rin na kisimian nito. Ayan, no. Ganda na. Ayos. Ganda na. So yung ilaw na lang ilalagay dito. Yung papo yung wala dito mga boss. Ilaw. So 8 ilaw. So yan pa yung isang babayaran ni madam sa atin. Yung ilaw dyan na ilalagay natin. Okay, so maglit lang po tayo rito mga boss. Ayan, shoutout kay Sir Dante Colamyong tsaka kay Imelda Duque Colamyong at kay Patrick Dembar Colamyong Duque. Ayan, shoutout po sa kanila. Ayan, no? Paganda yung yung bahay. A few hours later. Okay, ayan, dito na po tayo sa bahay mga boss. Ayan, close daw yung eyes ko tapos open. Where's the surprise? Wow, you are very good, kuya. Read mo. Changes in state Ano? o ano? Ano yan? Changes in state of matter. Melting is changed from solid to liquid. Freezing is changed from liquid to solid. Evaporation is process of matter changing from liquid to gas. Wow, you're so very good, kuya. Wow, galing. Wow. This is the next one. Ano yan? Matt! Tingnan ko nga. Galing ba ako? What subject is that? 14 pesos na only ako get ng 4 out of 5 kasi na hindi ako look careful. Oh, next time you look carefully. Na? 14 pesos is less than this many pesos. And yan hindi kasama kasi 1 centavos. Oo. Bakit wala siya doon and dito? 2 pesos and 25 centavos. Papa? Bakit wala siya doon and dito? Bakit walang siya doon sa dito, Papa? I mean 1 pesos. Yeah. Kasi
Kasi ayan tingnan mo, ayan nasa vlog tayo. Ayan ayan, hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss, sabi mo. Dito ka 26 pesos and 10. Ayan. Kita-kita po ulit tayo bukas. Dito muna tayo. Kita-kita po ulit tayo sa next vlog bukas. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless. Tagpan nyo na yung camera. Please, tagpan nyo. Ikaw, Ian. Your turn ko yan. Tagpan. Okay. God bless.